Merong mga nagsasabi na hindi daw Raider R150 ang hari ng underbone, kundi itong Kawasaki KR150. Sa video na to, alamin natin kung sino nga ba ang mas malupit base specs at top speed. Ipagkumpara natin ang stock at modified versions ng R150 at KR150 kung sino nga ba ang mas mabilis. Matagal nang namamayagpag sa underbone category ang Raider, pero nasa underbone category nga ba na matatawag ang Kawasaki KR150? Sumikat ang Kawasaki KR150 sa Pilipinas noong early 2000s at tila nga ba may dugo ito ng ninja dahil sa bilis at racing looks. Kaliwat kanan din ang panalo ng KR150 sa mga race competition dito sa Pilipinas. Isa na dyan yung may video kung saan nanalo ito ng 30 million pot money race. Naku po, napakatulin nga nito. Pero masasabi nga ba natin na underbone ang motor? Well, nasa gitna ang makina nito. Pero kung mapapansin nyo, may frame na sumasalo sa ibaba ng makina at may fuel tank ito sa direktang itaas. Masasabi nating backbone type ang structure ng motor kung sa frame ang pagbabasehan. Pero dito sa Pilipinas naman yata maluwag ang rules. Basta 150cc pasok sa underbone category. Anyways, eto na. Ipagkumpara natin ang Raider at KR150 kung sino nga ba ang mas mabilis. Stock muna tayo. Ang Raider R150 sa 4-stroke stock form ay kayang umarangkada on paper ng 0 to 60 sa loob ng 11 seconds at kayang sumagad sa top speed na 145 km/h. Napakabilis na para sa isang underbone. Itong Kawasaki KR150 2-stroke stock naman ay kayang sumagad sa top speed na 200 km/h. KR150 200 km/h, grabe, mala sports bike na tuli na yan insan at malayong agwat kumpara sa Raider. Baka dito pa lang tapos na ang usapan dahil ang modified Raider ay kaya lang umabot sa 200 km/h. Pigang-piga na. Habang ang modified KR150 naman ay kayang umabot sa 220 km/h top speed o mas mabilis pa. Pero syempre ang madlang people pa din ang uhusga. Comment mo sa baba kung ano ang mas matimbang sa puso mo, Raider ba o KR150? I-share mo na din ang video kung nagustuhan mo at salamat sa panonood.